Filipino Questions and Answers, Lesson number 2. Australian ba si David? Australian ba si David? Meaning, is David Australian? Positive answer? Oo, Australiano siya. Oo, Australiano siya. Yes, he's Australian. Negative answer? Hindi. Amerikano siya. Hindi, Amerikano siya. No, he's American. Anong oras kayo nagbubukas? Anong oras kayo nagbubukas? What time do you open? Nagbubukas kami ng 9:00 ng umaga. Nagbubukas kami ng 9:00 ng umaga. We open at 9 in the morning. Anong oras kayo nagsasara? Anong oras kayo nagsasara? What time do you close? Nagsasara kami ng 10:00 ng gabi. Nagsasara kami ng 10:00 ng gabi. We close at 10 p.m. Magkano ang utang ko sa'yo? Magkano ang utang ko sa'yo? How much do I owe you? Positive answer? 50 pesos lang. 50 pesos lang. Meaning, 50 pesos only. Negative answer? Wala kang utang sa akin. Wala kang utang sa akin. You don't owe me anything. Ready ka na bang mag-order? Ready ka na bang mag-order? Are you ready to order? Hindi pa. Nag-iisip pa ako. Hindi pa. Nag-iisip pa ako. Not yet. I need another minute. Anong gusto mong kainin? Anong gusto mong kainin? What would you like to have? Or, what would you like to eat? Magsisinigang ako, tsaka kanin. Magsisinigang ako, tsaka kanin. I'll have sinigang and rice. Tama ba to? Tama ba to? Is this correct? Positive answer? Oo, tama yan. Oo, tama yan. Yes, that's right. Negative answer? Hindi, mali yan. Hindi, mali yan. No, it's wrong. Nandyan ba si Bert? Nandyan ba si Bert? Is Bert there? Positive answer? Oo, nandito siya. Oo, nandito siya. Yes, he's here. Negative answer? Wala,
Kaaalis lang niya. Wala, kaaalis lang niya. No, he has just left. Miyerkules ba ngayon? Miyerkules ba ngayon? Is it Wednesday today? Hindi. Huwebes ngayon. Hindi, Huwebes ngayon. No, it's Thursday today. Anong binili mo? Anong binili mo? What did you buy? Bumili ako ng mga damit na naka-sale. Bumili ako ng mga damit na naka-sale. I bought some clothes on sale. Pitaka mo ba to? Pitaka mo ba to? Is this your wallet? Oo, akin yan. Oo, akin yan. Yes, that's mine. Or, hindi sa akin yan. Hindi sa akin yan. No, it's not mine. May suot ka bang relo? May suot ka bang relo? Are you wearing a watch? Oo, meron. Oo, meron. Yes, I am. Or, wala. No, I'm not. Nakarating ka na ba sa Palawan? Nakarating ka na ba sa Palawan? Have you ever been to Palawan? Oo, nakarating na ako roon. Oo, nakarating na ako roon. Yes, I've been there. Or, hindi pa. No, I haven't been there. Mahilig ka ba sa Chinese food? Mahilig ka ba sa Chinese food? Do you like Chinese food? Simple answers are oo for yes and hindi for no. Kailan ka aalis? Kailan ka aalis? When are you leaving? Short answer, sa Martes. Sa Martes. On Tuesday. You may also say, aalis ako sa Martes. Aalis ako sa Martes. I'm leaving on Tuesday. Kailan ka babalik? Kailan ka babalik? When are you coming back? Bukas, meaning tomorrow. Or, babalik ako bukas. Babalik ako bukas. I'll be back tomorrow. Gumagana ba yang relo? Gumagana ba yang relo? Is that clock working? Hindi. Sira yan. Hindi, sira yan. No, it's broken.
Magkano to lahat? Magkano to lahat? How much is it altogether? 5,000 lahat. 5,000 lahat. 5,000 in all. Nakatikim ka na ba ng taho? Nakatikim ka na ba ng taho? Have you ever tasted taho? Oo, nakatikim na ako. Oo, nakatikim na ako. Meaning, yes, I have. Or, hindi pa ako nakakatikim noon. Hindi pa ako nakakatikim noon. No, I haven't eaten that before. Pwede ko bang buksan ang bintana? Pwede ko bang buksan ang bintana? May I open the window? Oo ba? Walang problema. Oo ba? Walang problema. Sure, no problem. Bakit nagja-jacket ka? Bakit nagja-jacket ka? Why are you putting on your jacket? Lalabas ako. Lalabas ako. I'm going out. Importante ba to? Importante ba to? Is this important? Oo, importante yan. Oo, importante yan. Yeah, that's important. Or, hindi naman masyado. Hindi naman masyado. No, not really. May lakad ka ba ngayon? May lakad ka ba ngayon? Meaning, do you have plans for today? Oo, may pupuntahan ako. Oo, may pupuntahan ako. Meaning, yeah, I'm going somewhere. Or, wala naman, bakit? No, why? Kumusta ang negosyo mo? Kumusta ang negosyo mo? How's business? Okay naman. It's okay or it's doing great. Negative answer? Matumal ang negosyo ko. Matumal ang negosyo ko. My business is slow. Kasya na ba yan? Kasya na ba yan? Is that enough? Oo, tama na to. Oo, tama na to. Meaning, yes, this is enough. Or, hindi, kulang pa to. Hindi, kulang pa to. No, this is not enough.